guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Angelica Laxinto. So if you're new to my channel, please like and subscribe. Hey guys, this video is for small YouTubers like me. So ayan guys, kitang-kita nyo naman sa title ko, bakit nga ba maraming nag-unsubscribe? So yun ang number one tanong ng lahat na nakikita kong small ng lahat ng nakikita kong small YouTubers. So bakit nga ba? Bakit nga ba maraming nag-unsubscribe? So dati, nung baguhan pa lang ako, danas na danas ko yan. Nung mga panahong 100 plus subscribers pa lang ako. So dati kasi, napasali ako sa group. Parang may nag-encourage sa akin na isang taong sumali ako sa group ng YouTuber sa Facebook ng ganito at makipag-sub to sub. So, yan guys, meron tayong tinatawag na sub to sub at saka VSL. So, ang sub to sub is isusubscribe mo siya, isusubscribe ka din niya. At meron din naman yung VSL, parang watch video, like, and subscribe. So, yun guys, hindi nyo ba alam na number one, bawal na bawal kay YouTube ang makipag-sub to sub. So, bakit nga ba bawal? Hindi ko rin alam, pero nadidetect siya ni YouTube kung nakikipag-sub to sub ka, kaya magtataka ka from 100 subscriber down to 80 subscriber. So, 80 subscriber. So, 20 subscribers agad ang nawala. Kasi guys, bawal na bawal yun. Bawal na bawal ang makipag-sub to sub. So, dapat alam nyo din ang rules. Bago kayo pumasok sa YouTube or bago kayo maging YouTuber, dapat alam nyo yung rules and regulations. Marami naman dyang sa YouTube na tutorial or yung mga video kung ng rules and regulation ni YouTube 2020, ganyan. So, yun guys, bawal na bawal po yung sub to sub. So, kailangan kasi is manonood ka muna ng video bago ka mag-subscribe at saka mag-like. At lalong-lalo na bawal po yung hug to hug. So, yun, ngayon ko lang nalaman na bawal pala yun. Pero hindi ko na siya ginagawa. Kailangan mo nang manood ng 3 to 5 minutes na video, then i-like mo siya and subscribe. Kasi if isusubscribe mo lang siya, subscribe ka niya, isusubscribe mo siya, mari-report lang kayo as spam. So, makikita din natin tong spam. Minsan sa Gmail, nakita ko din siya spam. Tsaka dun sa mga comment, may likely spam akong nakita na bakit spam yung comment, ganun. Tapos nagtataka ako dati na bakit nababawasan yung subscribers ko. Yun pala, kasi dati talaga, as in, ang hirap maka-achieve ng 100 subscribers, alam nyo yan. So yun, ginawa ko dati yung sub to sub. At mamalay ako pagtingin ko, nabawasan na ng 10, nabawasan ng 5, ganun. Syempre, nakakangalay din mag-sub to sub, i-screenshot, then subscribe, screenshot, subscribe. Ganun lang umikot guys. Pero, bawal na bawal pala yun kay YouTube. So, kailangan, alam nyo din yung rules para hindi mabawasan yung subscription nyo. At guys, tip lang, mas mabuti ng konti pa lang yung subscribers mo, basta madaming nanonood sa'yo, kasi mas madali lang makahanap ng 1,000 subscribers lang kasi ang 1,000 subscribers lang ang requirements ni YouTube. So, madali lang. Ang mahirap, guys, is yung 4,000 watch hour. 4,000 watch hour, guys. Kailangan yung yung 4,000 watch hours. So, ayan, marami ka nga subscribers, pero kukunti naman yung watch hour mo. Wala din. So, yun, guys. At mas okay na yung kukunting subscribers, basta hindi spam, at saka basta hindi nababawasan. So, yun lang guys. Sana is natulungan ko kayo or nabigyan ko kayo ng information about sub to sub. So, wag nyo nang gagawin yung sub to sub kasi sayang lang yung YouTube account nyo. So, yan lang guys. Thank you for watching. At para sa mga hindi pa nakaka-subscribe, please click the subscribe button and click the notification bell button para ma-notify ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Thank you. Like a Hellcat.